natin ulit, guys. For today's video, we're going to make a tutorial kung paano gawin yung single name yung pangalan natin sa Facebook. And then, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button with bell para naman ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. If you're interested, just keep on watching. Guys, since nagawa ko na to sa isa kong account, single name na yung Facebook ko, so, gagawin ko na lang siya sa pangalawa kong account para masundan nyo. Naka-indicate naman doon, lalagyan ko rin ng mga, lalagyan ko na rin ng subtitle para masundan nyo yung video. At hindi natin masyadong bibilisan yung tackle natin para nagawa mo na rin. So, guys, just keep on watching and then sana maintindihan nyo. Thanks. So, hello guys. Good morning. Start na po natin kung paano po gawin yung single name sa Facebook. Papakita ko po sa inyo yung una kong account. So, ayan, single name. So, since single name na siya, may pangalawa akong account, yun na lang yung gagawin nating single name din. Okay. Ito. Wait lang. Ito. Ito yung gagawin nating single name. First step natin, guys, is pupunta tayo sa Google Play Store. Ito, Play Store. Tapos, i-install natin yung VPN to Indonesia. Ito. Install natin siya. Mabilis lang naman yan. I-install naman natin yung Open VPN for Android. Ito. Ayan, install nyo lang din yan. Dalawang application lang yung need natin para maging single name tayo sa Facebook. Check natin kung naka-install na. Ito na silang dalawa. Next na gagawin po natin is pupunta tayo sa Chrome. Type natin is book. Ayan. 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 Tapos, pupunta tayo dito sa pinakababa. Click lang natin to. Ito. After no, hanapin natin yung word na Tamil. Dito lang kayo mag-stick sa right side kasi dito yung salitang Tamil. Ito guys, nakita ko na. Tamil. This one. Click nyo siya. Benjamin? Manahimik ka.
Ayan. Tapos, try natin magpunta sa settings. Ito yung settings ha, baka malito kayo. Ayan, ito yung sa name. Click nyo itong nasa taas, itong my name nyo. Remove mo yan. Ayan. Pero hindi pa to siya magbabago kasi may gagawin pa tayo. Ano lang siya. Change lang. Tingnan nyo. Hindi siya magbabago. Ayaw niya. Kasi kailangan natin pumunta dun sa application. Eto. Indonesia VPN. I trust this application. Wait nyo siya mag-connect. Ayan. Pag may lalabas na dito sa taas na VPN, connected na yon. Balik tayo dun sa Facebook. Pwede mo siya tanggalin na katulad kanina. Tapos i-click mo ulit. Pag nakita mo na yung single name mo sa top, i-type mo na yung password mo. And then, pag-check nyo po, single name na siya. Ayan. Back na lang, guys. Gawin nyo siya uling free Facebook. Ayan guys, nakabalik na tayo ulit sa free Facebook. Punta lang tayo ulit sa baba. Tapos, i-click mo lang ulit ito. Click mo yung English US. Ulit-ulitin mo lang. Ayan. Check natin yung profile. Single name na rin tayo. Look. Ganito siya kanina. Dalen Milla. At ngayon, single name na lang din siya. Now we're done, guys. Thank you for watching. So guys, kumusta? Nagawa niyo na ba? Kung oo, please don't forget to click like button para na din, alam mo, magkaroon naman ako ng feedback galing sa'yo. Tapos i-share mo na rin para ma-share mo sa iba yung knowledge na natutunan natin ngayong araw. Maraming salamat and please, manood pa kayo sa susunod kong video. At sa mga